kila Panginoon. Praise the Lord. Dakilain po natin ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless your beloved ordained preacher, beloved Brother Bubuinia. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Opo dakilat magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Malapangin ng Jesus sa hapong ito. Patuloy mo nawang buksan ang aming pumapang-unawa, aming mga puso, Panginoon, that will be receptive to your word. Panginoong Jesus, ikaw ang mangaral at magturo sa amin. Preach to us, Panginoong Jesus. Sapagkat sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Kung lamang po'y basahan sa iyong banal na harapan, sa iyo lamang ako maasa. Panginoong Jesus, sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilang isa, ng aming minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, kasabay ng paghihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagsalangsang, lalo na pong abang lingkod, Panginoon, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now. In Jesus' mighty name, amen and amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Napaka-alinsangan ng panahon, pero ang huyuhoy ng hangin, mga minamahal ko'y malakas. Kaya ang tendency niyan, mga minamahal ko, baka antukin po tayo. Amen? At tayo po mga minamahal ko'y maging attentive at walang puwang mga minamahal ko yung mga antok na yan. Amen? Amen? Sapagkat tayo po'y kakain ng spiritual na pagkain. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig nga natin sa Panginoon yung ating masigabong palakpak. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapaabot sa man of God, sa end-time prophet, ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon para patuloy na makapamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan ay maipangaral sa buong kinapal, hindi lamang sa ating pong minamahal na bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. At sa lahat ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon, aking pinapabot sa ating mga beloved elders. At sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. At sa lahat ng mga patuloy na umaantabay sa ating pong webcast, live webcast, mga minamahal ko via Facebook Live at ganun din sa ating YouTube channel. At talagang hindi na mga minamahal ko mapipigilan ng ating pong mga minamahal mga sinasabing online platforms, mga minamahal ko. Amen? Para talagang ma-access po tayo ng talagang mas maraming audience, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong tunghayan ang ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko. At sinabi diyan, wisely counting the cost. Sa Tagalog, yung matalinong pagbilang ng halaga. Akin lamang ikaklaro, mga minamahal ko, itong ating pong pag-aaral ngayong hapon na ito, mga minamahal ko, it is not a monetary costing. Hindi po pinag-uusapan ng pera. It is more on sacrificial costing. Sapagkat ang ating pong pag-uusapan, mga minamahal ko, yung cost of a discipleship. Ang halaga ng pagiging tunay na alagad ng mahal na Panginoon. At ang sabi nga, ang pagiging tunay na lingkod, alagad, servant of Christ,
ay hindi po biro. Hindi basta-basta. Kaya we need to wisely count. Bilangin natin na may katalinuhan. Paano nga ba? What it takes to be a disciple of Christ, a servant of Christ. Sapagkat marami ang nagsasabi, marami ang talagang nagkaroon ng realization doon sa later part ng kanilang paglilingkod para yatang napasubo ako. Hindi pala basta-basta. Hindi pala simple ang pagiging isang tunay na lingkod ng Diyos. Akala ko ganun-ganun lang. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, masasabi nating costly. Malaking halaga. Ang daming dapat isakripisyo. Ang daming na isakripisyo, actually. Marami tayong mga kapatid sa laman na talagang nakasamaan natin ng loob. Dahil hindi nila matanggap yung tayo po'y nag-iba daw ng relihiyon. Akala nila relihiyon itong ating sinamahan, sinalihan na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sumama ang kanilang loob sabagat itinakwil daw natin yung katolisismo na dati, oy, ano ka ba naman kapatid? Ito na yung kinamulatan natin na relihiyon. Bakit ka pa lumipat? Sumama ang loob nila. Amen? At maraming mga pagkakaibigan ang nasakripisyo din. Dahil ang sabi nila, ano ka ba naman, brother, nung araw, kasakasama ka pa namin sa mga inuman, mga happenings, mga lakad ng barkada, pero ngayon, hindi ka na ma-reach. Nag-iba ka na. Kaya marami tayong mga kaibigan na talagang matalik na kaibigan na talagang lumayo ang loob sa atin. At yan ang sinasabing mga collateral damage. Pero suma total, kung ating pong bibilangin, mga minamahal ko, hallelujah, mas dihamak na talagang magbibinipisyo tayo kaysa sa mga nawala. Amen? Amen? Hindi natin kayang mga tumbasan ng halaga ang kaligtasan. Salvation is priceless. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa earthly ministry naman ng Panginoon, marami po ang talagang sa una ay talagang akala mo decided na silang maging servant of Christ, maging disipulo ng mahal na Panginoon. Marami ang nagsisunod sa Kanya na gusto maging disipulo, maging alagad ng mahal na Panginoon. Pero nung umpisa na sila makarinig ng mga mabibigat na salita, bigla nilang tinalikuran at iniwanan ng mahal na Panginoon. Basahin natin dito mga minamahal ko, hallelujah, dito sa aklat ng 1, kabanatang 6, ang talatay 55 hanggang 56 at italon po natin sa talatang verse 60 o talatang sa 60, mga minamahal. John chapter 6 verses 55 to 56 and 60. Kindly. Ito bang sinasabi? Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako'y sa kanya. Sa 60. Marami nga sa kanyang mga alagad, nang kanilang marinig ito, ay nagsabi, matigas ang pananalitang ito. Sino ang makaririnig noon? Amen. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng mga alagad, matigas ang mga pananalitang ito at hindi ordinaryo. Amen? Malalim ang kahulugan, mga minamahal ko, ng binanggit na mga salita ng mga Panginoon. Kaya nga mga minamahal ko, nung kinausap ng mga Panginoon ng mga alagad, in-address niya doon sa 12 niyang disipulo. Apostol Pedro, kayo din naman ba ay magsisialis? At inyo akong tatalikuran, iiwanan ninyo ako sapagkat kayo nakakarinig ng mga salitang kagaya nito?
Isunod po natin basahin ang aklat ng Juan sa ganun ding kabanata, 6, talatang 66 hanggang 68. Kylie? Amen. Dito po sa aklat ng Juan, kabanata 6, ang talatay 66 hanggang 68. Dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ay nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig ba ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang pamabanal na salitang ito. So right there and then, mga minamahal ko, sinagot ng Panginoon ng katanungan ng mga 12 mga minamahal ko, sinagot ni Apostol Pedro ang katanungan ng Panginoon sa kanila. Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw lamang ang may tangan ng buhay na walang hanggan. Kanino kami pupunta? Kaya nga, counting the cost, pagbilang ng halaga, what it takes to be a real servant of Christ, na akala natin sa umpisa o sa biglang tingin, yun, mga minamahal ko ang right term, biglang tingin ay madali. Magbihis ka lamang na may kabanalan, mahaba, magsalita ka lang ng praise the Lord, basahin mo ang Biblia. That's it, Brother Noel, Kristiyano ka na. Hindi po ganon. Amen? Amen? Bago pa man natin sabihin sa ating mga sarili na napasubo tayo, ay talagang ating alamin na, hindi natin mga minamahal ko, this preaching is not meant to discourage yung mga baguhan. Na ganito pala ang pagiging isang tunay na lingkod ng mahal na Panginoon. Hindi natin pwedeng itago ang katotohanan. Ang sabi nga, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Amen? Kaya mga minamahal, mas mabuti nang alam na natin, mga minamahal ko, kung anong halaga ng pagiging isang tunay na alagad ng Diyos. Amen? Para tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay maliwanagan ng husto. Isang parabola ang binanggit ng mahal na Panginoon sa kanyang mga alagad. At ang parabolang ito, mga minamahal ko, ay patungkol sa pagtatayo ng isang muog, ng isang building, ng isang gusali. Makinig po kayo, mga minamahal ko, hallelujah. Dito po, mga minamahal ko, sa aklat ng Lucas, kabanatang 14, ang talatay 28 hanggang 30. Kindly, diretso na po sa Tagalog. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 14, versikulo 28 hanggang 30. Ganito po sinasabi, sapagkat alin sa inyo ang kung ibig magtayo ng isang muog, ay hindi muna uupo upang tatayihin ang halagang magugugol kung mayroong maipagtatapos. Baka kung mailagay niya ang patibayan at hindi matapos at ang lahat ng mga makakita ay magpapasimulang siya'y libakin, na sabihin na nagpasimula ang taong ito na magtayo at hindi kayang tapusin. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang parabolang ito, mga minamahal. Ganito pong ibig sabihin ng parabolang ito, mga minamahal. Ang sino mang nagtatayo, mga minamahal ko, ng isang gusali, planong magtayo, ay tansyahin daw muna. Estimate niya kung meron siyang gagastusin mula pag-umpisa hanggang matapos. Sapagkat hindi naman niya pwedeng, mga minamahal ko, talagang kumbaga, manatili na lamang na nakatayo nga yung patibayan, yung pundasyon, yung mga poste, pero hahayaan niya, mga minamahal ko, na talagang, kumbaga, mga minamahal, maiwanan ng ganon. Abutan ng ulan at araw, mga minamahal ko, hanggang sa, ang sabi nga, umpisang siya'y libakin ng mga tao. Gaano natin kadalas marinig, mga minamahal ko, yung paghamak ng tao na sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, marunong lang pala siyang mag-umpisa or magaling lang pala siya sa umpisa, pero hindi naman niya kayang tawanan. Di ba, mga minamahal ko? Ang galing-galing niya sa umpisa. Pero wala naman siyang binatbat na tapusin yung kanyang simulan.
masakit pakinggan. Amen? Ganon din po ang pagiging mga minamahal ko tunay na anak ng Diyos. Hindi lamang pagalingan sa umpisa at mga minamahal ko, pag na-realize natin mga minamahal ko, ang bigat pala, bako-bako ang daan para matapos ko ang aking takbuhin, ayoko na, susuko na. Hindi po ganon. Kaya antimano mga minamahal ko, tayo po'y pinapangaralan, inaaral sa ating mga minamahal ko, what it takes to be a true disciple of Christ. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Maraming mga baguhan ang talagang nadala lamang talaga ng kanilang excitement nung una. Hindi natin mai-deny yan. Para bagang nainganyo lang dahil andito yung kanilang barkada, kaibigan. Pero mga minamahal ko, only to find out later on na they're not ready to serve Christ. Hindi pala talaga sila handa na paglingkuran ng mahal ng Panginoon. Tama po ba o mali? Tama? Sino magsasabi ng tama? Magsabi ng praise the Lord. Kasi ang dami ng mga baguhan na talaga napunta rito mga minamahal ko sa umpisa, talagang mainit na mainit. Pero nung simulan na mga minamahal ko na sila ipangaralan, what it takes, anong mga palatuntunan? Amen? Ang dami sa kabanalan, sa aspeto, mga minamahal ko ng pagdalo. Ayaw nila ng 3 times a week na pagdalo. Gusto Sunday na lamang sapagkat magiging inconveniente sa kanila. Umayaw na. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, in serving Christ, there's no room for half-heartedness na tinatawag. Yung kalahati lamang yung puso mo na talagang ikukumit sa Kanya. Hindi po pwede yun. Kinakailangan wholeheartedly, talagang naroon ang puso mo, ang kaluluwa mo, ang isip mo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Only by then, you can be a true disciple of Christ. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, umpisan na nating bilangin para talagang maalaman na po natin, mga minamahal ko. Amen? What are the costs? Ano yung mga halaga na hinihingi ng mahal na Panginoon sa Kanyang tunay na mga alagad? Let us count the cost. Lucas, Kabanatang 14, ang talatay 25 hanggang 27. Kindly. Praise the Lord. Paki-flash yung English version sa screen, kindly. Aklat po ng Lucas, Kabanatay 14, talata po 25 hanggang 27. Ito pong nakasulat, nagsisama nga sa kanya ang lubhang maraming tao at siya'y lumingon at sa kanila'y sinabi, kung ang sino mang tao'y pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko. Sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin, ay hindi maaaring maging alagad ko. Amen. Pagpalain naman ang Panginoon, Kanya pong mga banal na salitang ito. Mas malakas pang palakpak ating pong ipagkaloob sa ating dakilang Diyos. So ating pong balangkasin, himayin po natin yung 2 talatang ito, mga minamahal ko na unang hinihingi naman ng Panginoon. Kumbaga, kung tayo po nag-a-apply sa trabaho, may mga requirements tayong dapat i-meet, mga minamahal ko. 2 basic requirements ng tunay na pagiging alagad, lingkod ng mahal ng Panginoon. Ang sabi dito sa verse 26, mga minamahal ko, if any man come to me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also, cannot be my disciple. Mabigat, di po ba? Pero hindi po sinasabing literal, mga minamahal ko, na kapag gusto natin maging alagad ng mahal ng Panginoon, awayin na natin o i-dishonor na natin ang ating mga magulang. Hindi po gano'n ang naistukuin ng mahal ng Panginoon. Na pawalang halaga na natin ang ating pong buhay. Na
Ang sabi nga, ito'y templo ng Diyos, pabayaan po natin. We become unhealthy, okay lang. Hindi po ganon. Kundi mga minamahal ko, hallelujah, ito po'y humihingi ng tinatawag na commitment. Napag-usapan na naman ang commitment. Commitment to serve Christ, mga minamahal ko, na kung saan, mga minamahal ko, kung ikaw, mga minamahal ko, binabalaan ng iyong mga magulang, ang daming kasong ganito. O sige, magpatuloy ka dyan sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Itatakwil kita bilang anak. O dahil, mga minamahal ko, ako naman po isang masunuring anak, mabuting anak. Siguro susundin ko ang aking magulang. Hindi po yan ang hinihinging commitment ng mahal na Panginoon. Ang sabi nga, whoever love his mother and father more than me is not worthy of my mga being a disciple. Ang sino mang umiibig ng higit sa akin, sa kanyang ama, sa kanyang ina, sa kanyang mga kapatid, at sa kanyang buhay, ay hindi dapat tawaging maging alagad ko. Amen? So commitment, na kung saan mga minamahal ko, di ba, sabi ko nga kanina, ang dami na sakripisyong relationship. Magkakapatid, magkakaibigan, magkakamag-anak, hindi nagpapansinan dahil nagsimula tayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Hindi nila maunawaan, hindi nila maintindihan, lumayo ang kanilang kalooban sa atin. Pero paano nga ba, mga minamahal ko, paano nga natin sila maakay o mabubunga kung tayo man, mga minamahal ko, hallelujah, ay give up? Amen? Kasi Brother Noel, hindi ko kayang isakripisyo ang relationship, ang aking pagiging anak, pagiging kapatid. Kami magkapamilya, mawawasang ang pagiging pamilya namin. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, nagdadala ng tabak ang mahal na Panginoon. Amen? Na ibig sabihin, commitment, yung ating pong katapatan, yung ating pong mga pangako, na kung saan, mga minamahal ko, kahit i-threaten tayo tayo pa itakwil bilang anak. O kaya, mga minamahal ko, I will disinherit you. Wala kang mamanahin sa akin. O sige na nga po. Kasi ang laki-laki ng mamanahin kong mga lupa, mga deposito sa bangko, give up na ang aking paglilingkod. You cannot be a Christ disciple kung ganon. Amen? Hindi yan ang commitment na hinahanap ng mahal na Panginoon. Kasi convenience yan eh. Napag-usapan ng mga nakaraang araw ang convenience and commitment, mga minamahal ko. Ayaw ng mahal na Panginoon, ng mga minamahal ko. Yung convenience, mga minamahal ko, na meron lang tayong ginagawang commitment kasi convenient sa atin. Pero kapag nahirapan na tayo, umaayaw na tayo, gumigive up na tayo, anong akala natin sa langit? Ganun-ganun lang? Ano akala natin sa salvation? Hindi pinagpapaguran? Maaralan tayo, mga minamahal. So isa yun, mga minamahal ko. Sa sino mang mas mahal ang kanilang mga magulang kaysa sa akin, kaysa sa mahal na Panginoon, he or she cannot be my disciple. Pangalawa, mga minamahal ko, verse 27. And whosoever doth not bear his cross and come after me cannot be my disciple. Sa sino man daw, mga minamahal ko, na ayaw o talagang hindi marunong magpasa ng kanyang krus sa buhay, ay hindi maaaring maging alagad ng mahal na Panginoon. Marami tayong mga crosses sa buhay. Mga problema. Mga pasan-pasan. At kung idadahilan po natin yan, Brother Noel, kasi ang krus ko ngayon, ang kalbaryo ko, yung aking anak na pasaway, hindi talaga madisiplina. Ayaw ko nang maglingkod kasi hindi ko siya masaway, hindi siya madisiplina. Brother Noel, kahirapan, wala akong pamasahe. Wala akong maibigay na tithes and love offering, nahihiya ako. Yung aking kapitbahay na wala nang ginawa pagising sa umaga, kundi usigin ako.
Pagsalitaan ako ng masama, cross din yan. Pasan natin yan, mga minamahal ko. Ating mga minamahal ko, hallelujah, igigiba pang paglilingkod na ito dahil may cross tayong pinapasan, then we cannot be His disciples. Hindi tayo maaaring maging alagad ng mahal na Panginoon na sasabihin natin, saka na kapag wala na akong mga pasan sa buhay. Sino po bang tao ang walang pasan sa ngayon? Sino po bang tao ang walang problemang kinakaharap sa ngayon? Meron po tayo lahat. Pero patuloy pa rin nating pinaglilingkuran ang mahal na Panginoon despite these burdens, these crosses in life. Kasi yun ang hinihingi. Yun ang requirement. Amen? Meron pong mga ganong mga pangatwiran, saka na ako maglilingkod, brother, kapag meron na akong mga malalaking ipon para wala nang sagabal sa aking paglilingkod. Saka na pagka talagang nagkaayos na kami ng aking kapitbahay na walang ibang ginawa kundi usigin ako. Pagsalitain ako ng masama. Wala pong ganon, mga minamahal. Amen? Isa pang requirement, isa pang costing, mga minamahal ko, na dapat malaman po natin ngayon pong hapon na ito. Another cost that is worthy to be counted on, mga minamahal ko, itong isinulat sa Lucas, Kabanatang 14, talatay 33. Kindly. Sa aklat ng Lucas, Kabanatay 14, ang talatay 33. Kaya nga, sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik, ay di maaaring maging alagad ko. Amen. Kaya ang sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat ng kanyang tinatangkilik, ay di maaaring maging alagad ko. So, lawakan po natin ang ating pong pangunawa sa bersikulong ito. Another costing, another requirement na hiningi sa atin ng mga Panginoon. Can we, mga minamahal ko, give up itong mga possessions natin? Materially and financially. Pero hindi lamang po, mga minamahal ko, ito ang tinutukoy ng banal na kasulatan, mga minamahal. All that we have, including our comfort zones. Akala natin, ang tinutukoy lang, Brother Noel, dyan na hindi natin mag-give up yung ating pong mga ari-arian. Hindi po. Marami tayong tangan-tangan sa ngayon, mga minamahal ko, na hindi natin kayang bitawan dahil malaking kawalan sa atin. Ano, mga minamahal ko, mga malaking kawalan na yan? Comfort zones. Yung ating nakasanayan, yung ating nakahiligan. Hindi ko kayang i-give up yung aking pagmamadyong. Bisyo. Amen? Ay, hindi ko kayang sumunod sa kabanalan sapagkat ang magiging tingin sa akin ng aking mga kaibigan ay outcast. Hindi uso ang aking pananamit. Ay, diyan ako pinapansin ng mga kaibigan ko. Diyan ako nagiging talagang katanggap-tanggap sa kanila. Amen? Amen? Those who cannot forsake all that he has cannot be my disciple. Hindi ko kayang i-give up ang aking diversyon na panonood at pagtalagang pagsusubaybay sa mga teleserye. Diversion lang naman yan, Brother Noel. Paano yun ang aking mga TikTok accounts? Paano na yung aking paglalaro ng mga mobile legends? Roma, Kabanatang 12, talatay 2, and be not conformed to this world, but ye be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Huwag nang makipamatok sa uso, sa
lakad ng sanlibutan ito. Sa Tagalog, mga minamahal ko, Roma, Kabanatang 12, ang talatay 2. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 12, ang talatay 2. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salitang ito. So sabi nga mga minamahal ko, huwag makiayon. Huwag makipamatok sapagkat yun ang hinihingi ng mga Panginoon. Amen? Though we are in this world, but we are not of this world. Kaya ba natin, mga minamahal ko, ang hinihingi ng mga Panginoon? Lahat ay magsabi ng Amen. At huwag natin sasabihin, ano ba naman ang Diyos dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Killjoy? Sagabal sa aming kaligayahan. Yan ba ang gusto natin mga minamahal? Palabasin mga minamahal ko. Kaya talagang hindi pa rin talaga tayo tuluyang lumalayo. Nakikiayon pa rin tayo sa lakad, sa uso ng sanlibutan ito mga minamahal. Nagiging makasarili tayo. Pero itong hinihingi, requirement, hindi natin pwedeng palitan. Be not conformed to this world. Huwag makiayon, makipamatok sa galaw, sa uso at lakad ng sanlibutan ito para mapatunayan daw po natin kung alin ang kaaya-aya at lubos na kalooban ng mga Panginoon para sa kanyang mga anak. Then here comes yung tinatawag na economic costing. Ito yung mahalagang dapat learning take-away po natin sa hapong ito. Economic costing. Medyo malalim. Pero mga minamahal ko, basahin po natin mainam yung mga talatang mga minamahal ko, hallelujah, na talagang magkakaroon tayo mga minamahal ko ng realization ngayon pong hapon na ito. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatang 8, ang talatay 28 hanggang 34. Diretso na po sa Tagalog. Medyo mahaba-haba ang mga talatang ito. Amen. Sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 8, talatay 28 hanggang 34. At narito, siya'y makarating sa kabilang ibayo sa lupain ng mga Gadareno, ay sinalubong siya ng dalawang inaalihan ng mga demonyo na nagsisilabas sa mga libingan, na totoong mababangis, na ano pat sino may walang makapagdaan sa daang iyon. At narito, sila'y nagsisigaw na nangagsasabi, anong aming ipakikialam sa iyo, ikaw na anak ng Diyos? Naparito ka baga upang kami iyong pahirapan bago dumating ang kapanahunan? Sa malayo sa kanila ay may isang kawan ng maraming baboy na nagsisipang inain at namanhik sa kanya ang mga demonyo na nangagsasabi, kung kami palalayasin mo, ay paparoonin mo kami sa kawan ng mga baboy. At sinabi niya sa kanila, magsiparoon kayo. At sila'y nagsilabas at nagsipasok sa mga baboy, at narito, ang buong kawan ng mga baboy ay nangagpadaluhong sa bangin hanggang sa dagat at nangamatay sa tubig. At nagsitakas ang mga tagapag-alaga ng mga iyon at nagsitungo sa bayan at sinabi ang lahat ng mga nangyari at ang kinahinatnan ng mga inalihan ng mga demonyo. At narito, lumabas ang buong bayan upang sumalubong kay Jesus, at pagkakita nila sa kanya ay pinamanhikan siyang umalis sa kanilang mga hangganan. Amen. Ang mahal na Panginoon ang magpala sa kanya bumabanal na salitang ito. Noong mga araw na nababasa po natin ang mga talatang ito, akala natin hindi pa natin talaga naunawaan yung totoong kahulugan. Dahil akala natin simpleng pagpapalayas lamang ng mga demon-possessed. Amen? At pumunta roon ang kanilang mga espiritu sa mga baboy na nanginginain. Mga kawan ng baboy. Amen? At alam natin mga minamahal ko talagang dumaluhong doon at nangamatay doon sa bangin mga minamahal ko.
Pero hindi natin, mga minamahal ko, na bibigyang pansin yung sinabi rito sa talatang 34. And when he was come to the other side, doon sa 34, and behold, the whole city came out to meet Jesus. And when they saw him, they besought him that he would depart out of their coast. Itinaboy nila ang Panginoon. Bakit? Yun ang mahalagang katanungan sa ngayon. Despite mga minamahal ko na gumawa ng kabutihan ng himalang Panginoon, sapagkat ang lugar ng Gadarena, Genesis, mga minamahal ko, ay meron pong inaalihan ng matagal na dalawang tao, mga minamahal ko, na demon possessed, at talagang, ang sabi nga mga minamahal ko nung 28, hindi makadaan doon ang mga tao. Kaya talagang sila'y nag-aasik ng lagim, ng panggugulo. So walang kapayapaan doon sa lugar na yon. Karakadaka nung dumating ang Panginoon, biglang pinalaya ng Panginoon yung dalawang inaalihan ng demonyo. Pero despite that, mga minamahal ko, yung kabutihan na yan ng Panginoon, hindi nila nakita. Iba ang kanilang binilang. Doon sila, mga minamahal ko, nag-concentrate doon sa tinatawag na economic costing. Hog raising, alam natin, is a profitable business. Nung hindi pa dumarating yung ESF. Ang dami po mga talagang mga mayayaman na talagang ang kanilang main source of income ay ang swine raising. Pag-aalaga, mga minamahal ko ng babuyan. At alam natin dito mga minamahal ko, pinahintulutan ng Panginoon ang kahilingan ng mga kampo ng kadiliman, mga na sila po'y mga minamahal itapon doon sa mga baboy at kasama silang mahulog doon sa bangin. So ang nangyari mga minamahal ko, talagang hindi na iwasan, nagkaroon ng pagkalugi. Can just imagine mga minamahal ko, by the millions ang nawala sa mga magbababoy, mga minamahal ko, yung mga farms, mga minamahal ko. Amen? Nung talagang nag-struck yung ASF, mga minamahal ko. Ang dami pong mga kapatiran natin, mga minamahal ko. Brother Ron. Amen? Diba? Ang mahal ng pamumuhunan. Kayo nang binilang, mga minamahal ko, ng lugar, mga minamahal ko ng Gadareno. At itinaboy nila ang Panginoon sapagkat sagabal ka sa pag-unlad namin. Lumayas ka sa aming lugar. Kuminsan, nakikita natin ang ating mga sarili sa mga tao doon sa Gadareno. Di po ba? Masyado tayong mahilig mag-compute. 3 times a week na pagdalo. Ang dami namang malulugi sa negosyo ko, Brother Noel. Huwag na. Tithes and love offering, ang 20% ng 100,000 is 20,000, malaking pera, malaki ang mawawala. Pero hindi natin alam na mangmang na pagkukumpute yan. Amen? Masakit na pakinggan, pero yan ang totoo. Katulad din tayo ng mga tao doon sa Gadareno, itinaboy nilang Panginoon sapagkat siyang dahilan ng pagkamatay ng kanilang mga inaalaga ang baboy. Na malaking halaga, malaking business ang nawala. Hindi nila alam na kung pinatuloy nila ang Panginoon, dahil nung aking ni-research ang lugar ng Gadareno, katabi lang pala siya ng Sea of Galilee. Pwedeng pagpalain ng Panginoon ang mga tao roon sa pangingisda at ma-recover kaagad nila ang nalugi sa kanila. Grabe naman tayo mga minamahal ko. Hindi sila nagpasalamat. Grabe sila. Hindi sila naging mapasalamatin. Amen? Na-solve ang kanilang problemang matagal na. Na pinalaya ang kanilang dalawang kababayan sa pagiging demon possessed, na naghahasik ng lagim, ng kaguluhan. Hindi nga sila makadaan doon sa lugar na yon. Sapagkat mga minamahal ko talagang, grabe, papatay. Kung papatay, mga minamahal ko yung mga inaalihan ng demonyo. Pero dahil nga ang tinignan nila, yung economic costing, yung nalugi sa kanila, itinaboy nila ang Panginoon.
Palakpakan po natin mo pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, let us wisely count the cost. Ating matalinong bilangin, ano nga ba ang ipinagpapalit natin sa mahal na Panginoon? Bakit natin masyadong tinatawaran ang mga bagay na panlangit? Ang binibilang natin yung pansamantala? Kahit milyon man ang nai-raise natin dito sa mundo, hindi pa rin yan tutumba sa halaga ng salvation. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko, ang mga bagay na panlangit, nakakahiyang itumbas, mga minamahal ko, sa halaga na ating naiipon dito sa mundong ibabaw. Kaya nga maging matalino tayo sa pagbibilang. Mga minamahal ko, akala natin mga ganun-ganun lang. Mga minamahal ko, hallelujah. Ay kung lagyan kaya natin ng price tag yung mga mansion, mga minamahal na inilalaan ng mga Panginoon. He's building our mansions right now. Amen? At hindi natin alam, nakakahiyang tumbasan ng halaga. Ang mga mansions, mga celebrities na billions and trillions of dollars ay nakakahiyang, mga minamahal ko, itag sa presyo ng buhay sa kalangitan, yung eternal life sa kalangitan. Amen? Sapagkat hindi nga, wala pang, mga minamahal ko, talagang hindi natin ma-imagine, mga minamahal, pero nakita na nung mga minamahal ko, talagang niloob ng Panginoon, makita nila ang kalangitan, mga minamahal ko, at ma-describe sa atin yung sinasabi dito sa Revelations, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang sari-saring mga bato, mamahaling bato, ang nakaukit sa ating mga mansyon. Lantay na ginto, ang lalakaran po natin, hallway, mga minamahal ko, wala pa pong nakakagawa nun dito sa mundong ibabaw. Sino po ba, mga minamahal ko, kahit ubod ng yaman, ginawang hallway, yung ginto, wala pa naman talaga. Sapagkat hindi nila kaya. Amen? Pero doon sa kalangitan, sinasabi ng Revelations, mga minamahal ko, hallelujah, name it. Yung mga talagang mga mamahaling mga stones, mga gold, silver, mga minamahal ko, diamonds. Amen? Amen? At kung ano pa mga topaz, mga minamahal ko, nandoon sa kalangitan. Nakaukit sa fire. Nandun lang nakaukit sa mga haligi ng ating mga mansyon. So, mga minamahal ko, alalahanin po natin kung anong ating ipinagpapalit. Katulad din ba tayo ng mga tao doon sa Gadareno, mga minamahal, itinaboy nila ang malang Panginoon dahil nag-compute sila economically. Nalugi daw sila dahil ang daming mga baboy ang nangamatay. Amen? At hindi nila panansin, mga minamahal, yung ginawang kabutihan ng malamang karakadaka, pinalaya. Binigyan sila ng kapayapaan. Ang sabi nga, there cannot be economic progress unless there is peace. Amen? Wala pong progreso hanggat meron pong kaguluhan. Amen? Ang isang bansa na nasa kaguluhan, mga imposible na magkaroon ng progreso. Amen? Ang dami nilang sinayang. Unang-una, kaligtasan. Dahil itinaboy nila ang malang Panginoon. At nagpadala sila, mga minamahal, doon sa kanilang mangmang na pagkukompute. Yung kanilang, mga minamahal ko, economic costing na ginagawa, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga talagang mga tao dito sa mundong ibabaw, mga minamahal, kaya ayaw nilang maglingkod sa malang Panginoon. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal ko. Aklat ng Hebreo, Kabanatang 10, ang talatay 34 hanggang 35. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 34 hanggang 35. Ganito bang sinasabi? Sapagkat kayo nanghabag sa mga may tanikala at tinanggap ninyo ng buong galak ang pagkaagaw ng inyong pag-aari, palibhasa ay inyong nalalaman, mayroon kayo sa inyong sarili ng isang pag-aaring lalong mabuti at tumatagal. Huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkatiwala na may dakilang gantimpala. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, for ye had compassion of me in my bonds, and took joyfully the spoiling of your goods.
knowing in yourselves that ye have in heaven a better and an enduring substance. Atin daw tinanggap ng may kaluwagan sa ating pong mga puso ang pagkalugi. Bakit tayo nalugi, mga minamahal? Isinakripisyo natin ang lahat. Amen? Ibinigay, mga minamahal ko, kahit mga minamahal ko, talagang hanggat maaari ayaw nating ibigay dahil mahalaga sa atin. Amen? Yung mga ating mga comfort zones, yung mga ating mga kinahiligan, mga talagang diversyon, mga layaw ng laman na talagang ayaw natin talagang i-give up yan eh. Hanggat maaari, di po ba? Yan na lang nga ang natitirang kaligayahan ko, Brother Noel. Isusuko ko pa. Pero dahil, mga minamahal ko, gusto nating maging alagad ng mahal na Panginoon, sinuko na natin lahat. Amen? Maging ating pong mga buhay na ito, mga minamahal ko, ay willing tayo to give out. Amen? Dahil alam natin na mas higit pa ang nag-aantay sa atin sa kalangitan. Amen? Ang buhay natin dito sa lupa ay temporaryo lamang. Iiwanan natin yan sa ayaw at gusto natin. Mga ari-arian. Nakapagpundar ako ng malawak na lupain, Brother Nabil, ekta-ektarya. Marami akong savings sa bangko. May dollar account ako. Nakabili ako ng mga condo units, Brother Noel. Ang dami ko mga sasakyan na pundar. Mga mamahalin. So what? Yan ba ang ticket mo, papuntang kalangitan? Hindi naman yan ang magiging ticket mo. Hindi ka dyan, mga minamahal ko, hallelujah, hindi yan ang magiging, kumbaga, pamantayan ng mahal na Panginoon para tanggapin ka sa langit. Pinag-uusapan natin dito ang pagiging tunay na alagad ni Kristo. And whosoever cannot forsake all that he hath, ang sabi ng Biblia, sa sino mang hindi kayang ibigay ang lahat ng nasa kanya, pati ng kanyang buhay, hindi maaaring maging alagad ko. Napakalinaw, di po ba? So kung hindi natin kayang isuko ngayon pa lang, sayang naman ang langit. Akala natin nag-aasam pa tayo ng langit. Sabi rito, mga minamahal ko, sapagkat kayo nanghabag sa mga may tanikala, tinanggap ninyo ang buong galak at pagkaagaw ng inyong pag-aari. Palibhasa inyong nalalaman na mayroon kayong inyong sarili na isang pag-aaring lalong mabuti at tumatagal. Diba? Nag-i-invest tayo ngayon ng ating oras, ng ating pumbuhay. Sumusunod tayo sa palatuntunan ng mga Panginoon dahil alam natin, mga minamahal ko, langit ang kapalit nito. Meron tayong mga mansyon sa langit na ating magiging tahanan, permanent residence, mga minamahal ko. Amen? Etong nasa lupa ay temporary residence. Di ba natin alam, mga minamahal, yung kaibahan? Temporaryo at permanente. Pero dito tayo nakalagak sa temporaryo. Dito tayo nagkukumbyot sa temporaryo. Ang laking mawawala, brother, hindi ko kayang isakripisyo eh. Ang laking mawawala. Pero ang langit na nag-aantay sa'yo, mga minamahal, ay di hamak na mas mahalaga. Priceless ika nga. Ang sabi, mga minamahal ko ng 35, cast not away therefore your confidence, for it's had great recompense of reward. Huwag nga ninyong itakwil. Di ba? Pagtatakwil ito ng ating pong pagkakatiwala. Dahil nakakalimot tayo. Dahil lang pansin natin, nakatuon dito sa mga temporaryong bagay. Hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang binibigyang halaga ang parating, ang inilalaan ng mga Panginoon doon sa kalangitan. Kaya medyo nagiging unwise tayo. So panahon na para maging wise tayo sa pagbilang ng halaga. Amen? Mas lalong dihamak na hindi nga nararapat ikumpara eh. Pero kung kumparahan lamang ang pag-uusapan, wala sa kalingkingan.
Itong ating mga binibigyang pansin dito, pinag-iipunan dito sa lupa. Yes, mahalaga na tayo po'y maging produktibo pa. Pero wag nating kalimutan, mga minamahal ko, that we are building His kingdom. Hindi tayo nagbibuild ng ating treasure dito sa lupa. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Great recompense. Malaking reward. Malaking gantimpala. Amen? Na hindi daw po napaparam, hindi naluluma, tumatagal, pagmatagalan na. Amen? Ang inilaan naman ng Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal ko. So, anong realization po natin? Never na magiging kawawa. Never na magiging dihado ang mga anak ng Diyos pagdating ng araw. Great recompense. Dakilang gantimpala ang nag-aantay sa atin. Mansion? Wala na tayong problemahin doon sa langit. Amen? Kung dito mga minamahal ko, ang mahal ang mga bilihin, Brother Noel, tataas naman ang bigas, tataas na naman ang gas. Mga gastusin. Pero doon wala na tayo. Libre ang pagkain. Amen? Ang mga prutas na ating kakainin, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ang lalaki. Amen? Amen? At ang buhay na walang hanggan. Amen? Makapiling natin ang mahal ng Panginoon sa kanyang kalangitan. Sa kanyang kaharian, mga minamahal ko. So never give up. Do not give up. Amen? Huwag nating, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipagpalit. Ipagpalit itong mga minamahal ko, inilalaan sa atin ng malang Panginoon dahil yung economic costing na naman natin, umiiral pa rin hanggang sa mga oras na ito at talagang tumitingin tayo sa mga pansamantalang bagay. Yung mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng malang Panginoon, hallelujah, I will keep on holding you. I will keep on embracing you. At talagang ipapaalala ko sa inyo na great is my reward in heaven to my true and faithful servants. Sa aking mga tapat at tunay na mga alagad. Ating mong awitan natin mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Nais ba nating sumuko sapagkat may mga unos tayong kinakaharap. May mga problema. May mga challenges sa ating pong paglilingkod bilang mga Kristiyano. Pero natural na bagay na yan. Nangakaw man ang Panginoon that in every step of the way, sa lahat ng ating mga lakad, sasamahan tayo. At kung hindi natin kaya ang ating mga kinakaharap na yan, bubuhatin din tayo ng mga Panginoon. Amen? Purihin natin ang Diyos. Ating awitan, ating pinakamamalang Panginoon from the bottom of our hearts. Ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Pagbabalik. Hallelujah. Hallelujah. Ang buhay kong ito, Hallelujah. ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama. Baka Ako'y mapahiwalay. palakarin mo na may Palakarin mo may takot sa'yo. at iyong
Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihimpi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. First stanza. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo Thank you, ako Lord. pinabayaan. Thank you, Lord, for not forsaking Kaya naman ang buhay So much, ko For what is guiding us. ay sa'yo. Dumating man ang unos, Ako pa rin ay hawak mo. dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinagmamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ng awitin niya, hindi nagpapabayang mo lang, Panginoon. Patuloy tayong panghahawa. Hallelujah. The good Lord is never giving up on us. Bakit tayo sumusuko? Yes, costly. Malaking halaga. Mabigat ang pagiging isang tunay na alagad ng Diyos. Pero, ang kapalit naman, mga minamahal ko, ay walang kaluwalhatian. Walang hanggang buhay sa kalangitan.
na kung minsan natin nakakalimutan. Kaya ang sabi ng ating na pag-aral, great recompense. Malaki, dakilang gantimpala ang nag-aantay sa atin. Ulihin natin na makabait ang pinagabawang ng Panginoon. Tayo mong lahat ay dumalangin. Ngunit unahin po muna natin mga minamahal kong pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan para sa ating pong minamahal na Evangelista Welista Almeida. Maging kanya pong mga mahal sa buhay. Isama na natin ang ating pong mga minamahal na mamanggagawa. Let us all pray. Dakilang Diyos sa magbanal. Magkabagyarihan sa lahat sa pangalan mo yung pinakamamala, Panginoon. Wala kaming gustong unahin mo lang, Panginoon. Kundi yung patuloy na kalakasan, kalusugan, dagdag ng mga taon para sa aming pong minamahal Evangelista Welista Almeida. Sa po ng kanyang mga mahal sa buhay. To the whole beloved Almeida family, mga Panginoon. Hallelujah, maging aming pong mga minamahal na mamanggagawa. Pagkalabo po, mga Panginoon. Hallelujah. Lahat ng kanilang pangangailangan. Higit sa lahat ng pangangailangan espiritual. Aming minamahal mga kapatid na wala rito, hindi namin kasama sa ngayon. Hallelujah, aming din pinapanalaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Para sa ating po personal intentions. Hallelujah. Meron tayong mga pangangailangang pinansyal. 2 kamay manatiling nakataas. Ating po mga loved ones na hindi pa natin nakakasama. Huwag tayong manghinawa na ipanalangin sila. Ating po mga bisyo. Hallelujah, na ating pa napagbibigyan. Kawalan ng katapatan sa ating pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Ang hindi pagsunod sa kabanalan. Panalangin po natin lahat. Ang mga hadlang, mga balakid sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Lalo na mga karamdaman, pati ng kahirapan. Hallelujah. Manalangin tayo sabay-sabay. Dakilang Diyos sa magbanat, makapangyarihan sa lahat. Sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus ay aming sabag-sabag pinapalayas, sinasaway. Ano mang uri ng demonyong mga karamdaman. Demons of, hallelujah, cancer, prostate cancer, TB, diabetes, skin diseases. Cast out in the mighty name of Jesus. Poverty cast out in Jesus' name. All vices begin in Jesus' name. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed. In Jesus' name. Amen and amen. Let us jump 3 times. Huwag magbibiro mga minamahal ko. Hallelujah. Ang heavenly language ng mga anak ng Diyos na hallelujah, praise the Lord ay parating mamutawi mga minamahal ko sa ating pong mga bibig. Amen. Amen. Hallelujah. Instead na magmura. Amen. Ay talaga nga mga minamahal ko. Brother Noel, bulaklak ng dila. Wala na pong bulaklak ng dila sa mga tunay na mga anak ng Diyos. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Let us jump 3 times. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. At tayo na po idarako sa ating mamahalagang announcement. Narito po ating mga beloved ordained preacher.